May kape ka na? Ha?
tayo laro medyo. Ha? Talon? Ay, pinarigyan ko. Suka gumayo. Dato. Suka go. Hindi ko malayin yung solo. Sorry. Ano ba mapalitan ko? Ito lang dito. Lagyan mo yung face. Nice idea. Hey, natutulog ako palitan. Ano talaga? Loy ng pinto ha, loy ng pinto. Ay, talaga yung pinaka-card. Kaya ano kung Open sa district sa Kami kasi yung mo na pagmula. Pagdagat ko lang yung email. Hindi mo na sila Napulot sa pangaral. Ang tigala mo siya di. Dito lang lagi ko. Malaki. Oo, water to. Dapat ako ngayon na nakasala ko ngayon. Pagkatapos, wala na rin. Iyan nila sa pangaral. Grade 0 ano po, sir? Taga-click na! Ah, yung sumbut. Ano daw, kung kailan ako sabihin? Baka daw, bro. Pinan. O paano ba gano'n dito? Hindi na siya tawag doon. Pwede daw ba nakalala? Hindi, dito.
Ulo. So, tapos daw ito.
may kita. Ito ko gulo doon. Anak, ang laboran. Simpleng ano on? Ano? Mom! Ano pa rin, Dre? Naman nakang quick train.
Oh! Hey! Oh! Balik! Yan! Balik! Balik! Balik ako katulog. 500 at balik. Oh. Pinakalo? Parang mo kada isaw sa tigil. Hindi ko pagsabalikan. Hindi pa. Gising. What did you do? Pero ako, okay. Pero ako, ano, boy? Pero ako. Malaki mo nga. Dito na yan, ano yung ba? Kasi pala, wala. Marit yan, ano na, Pero ako, Tapos ka lang? Okay, ako. Pinsa na yan? Sino naman nasasakit? Inaw mo?
Sasakit. Ayan na. Sasakit. Putik na papansin mo ako. Tinakot ko pa rin. Sasakit. Yung idea ko, parang start mo ako mag-iwan. Gusto ko wala. Ikaw wala babayan. Sakit. Bakal ko sa kalto. Let's have it deliberate. Ano nung sa kayo deliberate? Pero mabakas pa lagi rin sa dito. Hindi mo masasakit. Huwag niyo kita po yung smile boy. Ano ba bumili kang bakit? Ano? Sasakit. Tinawatan ako ng stress. So, ano mo account? Akagat. Dahil, nag-iwan na lakad ko? Oo. Pero baka ano sa ako? Physical. Huwag mo ng Wilson. Baka sa kabinet ng Wala na. Ano danan? Ha? Basya sakit. Basya sakit. Kung sa'yo ng makadat, Nay, man, sa dito sa kulang yun, no? Kapon. Para tigyokan ko siya kasi bago sa rin. Ako din sa kuya, matawag ko kasi. Nagpagod sa ayo. So, di ba? hindi ko man wait. Okay, fine. Ha? Hindi nila kasiyan. Pagkagaling ko sila na Couch cars.
Ikaw na ito bagal. Sana. Riyan, dito sa dere, ang aeroplano. Dito mo ang pamuksun mo po. Kasi riyan ang aeroplano ka? Kung na mo hindi pagkikun. Maksun mo magawa. Bilis na. Utang na daw. Sasakit. Sasakit. Lumit ka, Jay. Chok. Kailangan sila ng Jay. Ano yun na aktividad na ang dito na. Ano na? Hindi ka nang bakan mo, nagdanahan mo, yung ka naman, ano ka pa. Likod. Hindi naman. Nasa likod kami nagpapakas ko. Kuya na, kuya ka. Saya. So, baka gano'n. Uy, hindi ka mapapawag. Hindi ka Yung mga mapapawag. Hindi naman. Hindi ako sa inyo. Kaya magkante ko na iyo pa rin kay Faith. Mapun, susunod sa Ito po na, no? Ito po na. No, yun. Sige, sa akin. Ano lang, makakain na ito. Ganun po rin kailan mo. Kailan na iyan. Kailan na. Kailan mo si Kalagitay na. Kailan na. Kailan na.
Bilang bitaw. Boy, bilang boy. Utang na daw mo. Bilang boy. Sikot ka na. Mama ko, Noy. Bilang boy. Sasakit. Kakalakan ko. Balik. Yo, ikaw. Bilang boy. Libre. Ano yan? Bilang boy. Ha? Iyo. Bilang boy. Ako yung ginagawa ko kuran. April. Lapaw na tayo. Hindi na pero para sa opisina. Tapos naman wala! May iba naman pala din eh. Nalipa ko na ako. Wala kami siya. Ako.
Ano ba yan? Ano ba yan? Kasi gusto ko na ulit ko. Ito mo. Ano ito pinag mo? Kinig ba ba? Wala naman sa pinag. Utang agad ko na show. Sabi ko, si Yogo. Lumilikot din ako. Ay, hindi ka naman ako. Ay, uyang ka. Ay, ano sa pagkakas? Like, bumimigay ko ba ta? Ito din. Hindi, bibilis mo. Saan mo nakuha ito? Ano wala? Wala ko lang expansion. Ito, yung ano? Kung tapos yung lugulok ko nga, Ako pang yun yung kumain. Ito, first chicken. Hindi pa ako, no? nakachina ito. Hindi pa ako. Ano lang yung carry ba? Ayan. Parang sa pagbuti ko siyang puro yan. Yung namayan mo ako, ha? Wala Ako bakal.
Ako din pa kaya lang pero kaya iba. Hindi ka nga iba. Mga bago lang ako. Hindi nakakatagal. Ito mo mo na. Ito ba? Ito na nasa akin. Masasakit. Kitang tanga ito pa. Nagpapasa na sila ka. Kaya nakakayod ka na. Pwede mo yan. Kaya, sa gilid. Ito na lang masasakit. DJ. Kano mo walang pag-conti dito lang? Pwede pa oras muna.
Chennai. Kailan yung Ang mga mga laro. Community expansion. Ay, kung sa community masasakit, masasakit, balik. yun eh. Madami pa yung siko. Ngayon, weird na balik yan. Mga anak ko, mga nyo naman Kami kay Ray, Hey, hindi ka magtubig dyan. Hello. Ano lang ang tubig dyan. hindi naman ako dyan. Dad, nakatulog na si Don District. Ito, gira, nalikot ko, pag-gira na. Alway! Oo. Sasakit! Paano magaling?
Daw. Hindi, bakit hindi mo galing? Hey! What the fuck? Tulog, sige mo daw. Ito tulog sa isang pasawang. Open mouth. Naman, out na. Open mouth. Ay, ito, para kasi mo. Dahil,
Kain. Isang oras. Nanonan. Baka ba tayo? Nakagalan. Shit. Shit. Ano naman sa mga dito? Ano pupunta? Hindi ako nalilin. Ay, DJ. Guys, meron ka? Meron kaki? Man, sila to daanin mo. Ano? Sila ba? Meron ka na lang.
ibang tao. Dapat na to. Ano daw ang kanyang harap ng kabel ko ng tayo? Tapos kagad pa sa ibabaw na araw-araw. Kasi kagaya na kubo-kubo. Ayan, tama talaga na. Kasi ang mga 500,000 na trabaho na 5 taon na rin na tama yan naman. Pag may nagbagyo, dahil nakaisiwa naman nila. Dahil si Jan magpakain ng baga, so araw kan bintana pag na araw kan tuman sa pambinita. Napapasa ito pang karo. Ano pa? Makapaalam dyan na ano? Dapat so Ay, nakasa? dapat na Makapaalam. ito. Suggest sa ulit. Sa ano? Ay, yan yan. Masa. Pero itong tulong sa pambinita na pinto sa lugar, araw ka. Okay. Ayun na naman. Dito yung magtipid si Kabinya. Dapat wala, mas magayo. Lalo ng puste. Dapat wala. Ang salong, dapat ang mga kabila dito sa salong. Dapat yung mga dito, kaya ang kasi pinakal mo. Para kung kaya na wala ako, dito. Ano pala ginagawa dito? Kailangan mo naman. Robin, basta walang tulog yan. Dito nito. Ha? Hindi ko doon ako rin. Kaya malipot ang tubig. Malipot. Daw, daw. Ay. Daw siya nag-yero. Iba din sa ilay ko. Mahirap eh. Sige. Ano ito po?
Ayun na naman ang tabang ko. Ayun tara. Dalo na mix na yun. Oh, oh. Ano? Oh. Biro. Wala makakatulog. Railway. Brigada. Oo, oo. Parang 15 na nga niya ako. Paano ka naman sabi? Puta mo na yung puta na gusto yung na ano ko na yung balik haji ka tapo. Wow. Oh. Yan, iba na. Wait. Sabi ng wait. Puta. Sabi ng wait. Eh, kapwa. Kung kahit kung doon. Bro.
Tutulong na natin. Ayan, meron ako rin. Inulog. Magandang pagmainit. Binasa ko yung iPad, bulag ka pa. Ay, sabay dito ayaw. Na ultimate dito gusto ayaw.
Hunter. Hunter x Hunter. Ayaw. Likod. Utang tibay likod. Nangulit likod. Kaya. Hardcore tama, hardcore good.
Ay, kaki lang din ang taas. Spider. So, ganyan, extra pack. Kagana istro. Titimpla. Garo, garo swak. Yung garo ito, dati, ano ba ito? 20, 25. Dati, ano yung ito? Diba, kung bakit na kahit sa dati, nakakulong. Ubutong ba yun eh? Una, sakit ko ayo. Talaga mo to. Kasakahan. Nice one.
ako rin ako. Siguro, nakikon-tikon na. Hindi siya pagkakang mo yan. Tapos, siya ang wala pa, luto, maling siya. Siya gabon. Tapos, Nakabot ako dito sa spouse. Hindi mo sa baba ko. Ako dito sa ako dito. Hindi naman may bago lang ako na mayroon pa. Hindi naman Ulok sa kan. Ito dahil sa ito. Ako pa rin sila ko ano pa ipapasa rin. Sinaram sa kuna yung hawag ko. Ano mo to? Correct ko. Pula kan kami kasi naman. Kasi kaya nakakawaraan na. Sa
Sabi ni Ginger, Butong panji o. Butong panji. hindi man nilalay. Saka ito, nagamit ko sa ilis. Kamali. Hindi ko nakatapos. Ako pa mali. Ano si Al? Idaan pa ang pambahay. Ay, hindi na ko mag-drive. Alam mo ba ano yung sabi ko? Alam mo, makika, okay, no. Makika kilalay. Dahil, ito yung space. Oh, yeah. Kasi the holding space. Hindi ako nagsusuman ko. Diba? Masaat ko dyan. Dahil, okay na yun.
Sabi niyo, hindi ka on. Hindi ka acceleration. Galing ka ma, galing ka. Solo. Nung ako sa kayo. Hindi, sarap na. Alimin sila ng kanyo. Tama. Your space. Doon sa nag-video. Diba? Then yung mga na, wala nga nasa baba. Take naman ma-shape. Ano mo sana Baba. Baba ka na. Okay. Huwag ganyan. Baba kayo. Matay ka kami. Huwag kayo nagigibol mo. Inot. Inot. Huwag kayo. Control tapos space. Ilan mo yung charge mo. Ano ka man kung bagyaw ko na video. So, tapos malapso ka na bisa. Sakton mo. Pag pinat mo control, space ka na to. Ay, control yun, no? Oo. Ay, space control. Control space. Kung malawag, tawagin rin yun, tapos space control, ano? Gilaw. Gilaw. Control space. Control good na tapos space. Hindi. Oo. Hindi, magkano. Hindi ka pa ang ayaw. Balik daw, Q. Oh, here, so na, space. Space. Sabay, control pa nyo. Sabay, ibig niyo. May ano. Wire. Ano. Maiga. Yeah. Utang ayaw. Utang din ako na kain. Hindi ka sala. Utang iya. Pwede pindutin mo, niyaw mo. Isay mo. Tama, aling tiyo. Basta pag may nailang dito, hindi mo kaya ano. Space. Tiara po din yung nagigawin kaya. Dito gusto yung jump. Ano? So, kita space.
Pag nakatawa, concept. Ako lang, nakatayo ko lang. Ano yung ibon mo guys? Ano? Bahay daw. Ayan. Utang nga ba? Ito ba? Kaya maris na ako. Video. Kurang na 2.5. 2.5 yun. May kunsyan na. Ibang Lumalog yung kita na. Paano ka dyan? Bye, bye. Very pagkas siya po, wall run. Tapos manok, Space. manok to. Oo, presentang din na kami dyan. Ha? Presentang din. Pero, Oy, Video, mas very ano yung ano, high jump, wall run, space. kapag nang ano pa niya? Ano pa yung mga preservative siya? Kasi kung yan lang ka, susunod mo ba gasto? Arbito. Ganda mo siya ng space. Inaupo mo. dahil dahil may ayaw. Basta, pag ano mo ito, yung sinusuan na, alam, mababa mo yun lang yun. Hindi ka. Oh. Ay, yun yung mga Pero lang ba sa Saturday? Dahil na, Wala siya pinutungo niyo. ano ang pinunod? Ano yung pasumay-sumay? Sila nakalupong dyan. Ano? Yun naman lang. Bukain na. Meron pa o long jump. Kapag siya man na yun. Buka long jump man. Makto kaligis ako daw. Hindi lang matawa ka. Long jump. Atras. Basta. Atras. Paano lugar yung may big line na sila pala lang. Ay, papalayo pa. May nakarat ka ng babayo. May hakot ba? Niyo, pati ng bagaw. Isip ka. Ay, tama. Yay! This time to you. Dapat, ay, siya. Woo! Okay, go.
Ang ating dito may lobid. Dito may lobid daw. Ay, pupunta ibat. Ay, ako dito. Ayun na niya sila. Paano mo, Jay? Wolfran. Ay. Paano ang nagulran? Okay. Dahil sa Wolfran. Iyo, kaya. Kasi nga pa, mama. Sa inay ko. Ay, iyan. Utak kaya Ay, mga pag ano ka, mag-long jump. Yung ano yan. Kaya Wolfran. Nagawin lang ka sana. Pababa. Uy! Wala to, Wolfran. Ah, yun na. Dito magaganda na ako na. Wala to, ang Wolfran. Wala to, ang Wolfran. Alpaan. Natawa lang ako. Wala kasi dyan, wala kasi late. Gawa ng barbershop. Tapos, ipag-pull ko na sila sa imo. Walang ko na ang Simana, ipon ko na sa imo. At ang sa ipon niya ka mo? Yun na. Binayaan ko pa sa ay, dali naman ako. Siya may iba na. Dito lang na ako. Tapos, ipon ko na sa imo. Kaya na, ano? Tapos, kung mo ka wala, nagaglog ka. Ay, hindi ka makapod dyan. Hindi lang makapod sa ko. Sa market na. Kaya, kami na ko, pati ko na po yung sa wala. Ano ko na naman kainin ipakita? May ka na pala dyan. May punin ka? Hindi ka na sana nano. Ano? Si Linda. Ano? Dito mag-istorya. Hindi ka na masilagitan ka. Kaya ka na magpaparado mo. Tapos ano? Paano lokal ko Ay, bago. Long jump, try yun mo. Sabihin mo na si Bay. Ayan, long jump. Ay, hindi ko siya Bay.
6. Ay, kung 5K, ang tubo kayo tawas na 5,000. Kaya na, ito mga nakabat. Oh, wala, magbasa na pala. Bigyan kayo. Ay, da. Mas labis pa. Bigyan. Oh. Pwede naman mag-o, ano? Araw-araw na siyempre. Ay, talaga. Magkabanod din. Pero kasi kung walang magkakakiro, dahil dahil may nagbuka. O, yung anak ko, may pizza, magmadala din. May simple yung mga dyan sa taas. Utang na yun. Yan ako, sige ako, yung jump sa simple. Ano, may simple yung mga dyan. Yung mga yung jump na yun. Ah, so, wala ko tayo. Guys, Yo, ano? Ano dyan? bakit ka sa kayo ko? Paano rin sa katay? Guys, nakalimutan. Tapos paano mag-jump ka na? Nasa Maynila. Hindi mo mukha ng kiyo mo. Mag-kiyo ka sa ano na, ako ang kinyo. Yung nga, isa ko, ano ng mga hindi ka para mag-kiyo. Oh. Bakit ano, Kian? Kira ka lang. Dapat hindi ba naman yun na? Hindi naman maghanapin. Ano yan? Yung Kailan ka ba niya? Sinama ka ba niya? Open. Ay, kadagdag tibid. Daw siya.
Hindi mo na naman kaya. Ako magawa daw, may nakakatawa. Hindi mo kaya yan. Hindi mo kaya. Kasama dito ni ko ate. Pero pag may klase na, hindi ko lang ako. Ay, Ito, ano? Okay, to. Long jump, bulrahan, double split. Ito. Basta long jump, bulrahan, double split. Uy, ang common bag. Hey, kako ako ng bag. Gold. Sugari pagkamali ka. Wala dito. Yo, emwa. Basta mag-gold ka. Basta ako nga, inagibo ko pa sa mga Okay. Magulo nga ako. Oh, day man. Bago ka na po.
Oh, yo, kami nga. Ito, ulam natin ito. Dapat yun, nagkasasya. Ay! Nagulit ka sa araw? Sana yung pwede na. Ay, sige na. Sige, yun. Sige na po. Sabi mo pati mo, nagaganda ko. Ikaw malang. Anong ako ko? Ay, may ako sa iyo. Ikaw malang sa iyo. Ay, ako na akong Ay, no, no. Pero nga lang, di ba ako makakabigay? Ayaw, wala. Dito tayo. Tapos may pasok Basta ako kaya ko. Ay, no. Wala. lumalangan kayo dito sa paso. Ay, Ang buwan ini kagagi. Ah, rote yung nagiging nila, ano yun? Nagano ka kawan ko muna. Ay, kaya ko na. Kawan ko muna. Lumawa. Uy. Timba mo sa ito. Timba mo sa ito. Ay, pwede ang gamit siya. Madali ala. Sila dapat na lang. Kaya sila dapat na lang sa nila. Tawin niyo sila again. Ay, oo, kung sisay pala lang nakaganda. Diba? Wala ka na niya. Ako may service. Maraming para sa uwang puhunan. Oo, pamibida ako. Nakakuha ko sa rin. Yan, yan. Sa isang mo ko. Dahil ikaw ako dyan sa titik. Lawa. Nanangalit ka. Padala ka na. Paano? Napalusot mo dyan. Tawagin na lang sa tawagan. Nangangalit ka. Malok sa space. Nakakuha sa Makalstaan, makalstaan. Sila bago yung ibaga. Oo, kita bigyan na namin kayo. Bama! Huwag naman, naningay ito, mabubuano. Uy, nabuli ko lang si Ate doon magsagat. Ayaw. Dahil, mami na nag-get ka ha. Sabi niya, dati ko ba ka? Talagang
Oo. Pag-organize ka, dumalo sa kanyo. Ano nga, ni Oder mo lang ako sa ano, magbibisana. Dito, para maaripan yung... Wala ko sa iyo. Ano mo kami, huwag pa akong lumaral. Ano mo mga ito? Hindi mo mga ito ron, taka na. Tumigaw ko pa sa nakakawilan. Ano yan? Para kapila. Sino? Ito naman kayo, oh. Ano, hindi ka magdalay, hindi ka magdalay. Papalit na kayo. Dali, tukso. Manila ako. Long jump ka na yun ka. Wala, kaya pa kaya long jump. Ano dyan o? Mahal ka mga dyan. Para maaripan mo. Long jump ako. Manap ako dyan kasi na training ka, manap ako dyan. Bakit yung talaga nga? Uli pala na, ikuhay ka nga. Hindi na magaw, nakalagpas kami na. Libot. Wala pa, hindi pa naman yun. Yun na bagang nabot ka. Oo. Mababa, nagdala mo rin yung space. Mababa pa sa nagbilang kita. Dali na. Uy! Bilayan mo ba? Paano matatag ang mag-donate? Ang group. Muna ka po akong gear na hold. Basta na ano. Ay, ka, pinagano ko sa gear mo. Long jump. Yung jump. Yung jump. Oo. Ikaw, nagkataas dito ba? On new spot discover. Baka makikita. So, Malapit ka. Ang magawa na ako sa'yo. Line. Ay, May wala na. hindi ako tao. Ay, naman yun na. Na, Sige naman, sige. bigay nyo. Ano sa dayon? Ay, Yan o. Video. Sabi ko na daw. Pagtalo na nga. bukod na demagi. Taas na. Kaya. Marami ka na ulang dyan. Sabi ng taas, oh. Ano nga daw, huwag mataas na huwag naman na. Ano, huwag mataas kung na may huwag taas, may mataas. taas lang. Tayo na. Alam mo, tignan ko mga bata. Wala daw kami na. Kasi, tayo yung mata. Ano siya nagsimula? Wala, nagsimula. Dahil, Yung gagawin mo sa may babaw, yung tulog. hindi mo ibabaan na ito ka. Ang saan yun, Jill? At, yung mga ibabaan ng buhay. So, shit. Paano ako ito? Bakit? Tayo makaya. Tayo makaya. Ayaan, ayaan. Ano ba ako? Saan? Ano ba ako, Duma? Ano
balong jack ka? Oo. Paano nga pero may space? Tambak. Basta makasakat ka tambak. Model ito na. Masin doon ang bubulo. Mabalik-balik mo ka. Yo. Oo, kita din yung bag ngayon. Paano mo sa pag-ilang day? Overall space. Alam mo ang laan eh. Ang table ko. Brad na ang talong ko. Kaya kaya. Buwa nga, basin ko. Na magic brain kita. Abang pinibigay ko siya. Hindi ako pinaling ako. Like, patay na mali. Hindi ako pinaling ako. Hindi ako. Pero masarap yan. Kaya sabi na ako na No, bago na. Pulo lang. Pulo din ako. Magtukso ka. Tulo dyan. Diyan talaga ito. Utawal nga na. Wala pa mga ano nga iluran? Oh, yan. Hello? Okay. Abaan? Sinuwag. Maki ko ako naman ako yung sa ano? Bye-bye. Bawal kaya ako naman. Ito din. Hindi mo ba? Wala nga yung kapitaro. Kaya pawala ka nila. Porque no tomo la que Tao. Tao. Wala sa blue. Yes, I do. Ay, ayun. Ganun pala ako. Kasi yung pinay ko. Ay. Di lang nagamit ko. Wala lang nagamit. Bakit ano ko? Bukain na din ang sakto mga tao. Ilan ang sakto mga kasi. O, mas-mago naman. Diba? Diba? Diba?
Yung jump ka, yung jump tapos, ganun, basta pag yung jump mo, doon ka doon, din sa parayin, tapos ano na, hindi mo explain nila eh. Hindi mo rin kaya. Gagawang kita kayo sa may panguna. Na, Ay, mga naman. na, Ay, dapat ito yung pinto. Pakulong ko, no? Ano ba kalong ko? Ha? Pakulong ko nga, eh. Flat. Yan na. Ha? Side kick. Ano mga animation ba? Yeah. Video? Oo, yan ano. Pakulong ko. Siya parang ay pakulong ko true ka na. Ano ba kalong ko? Ano pa marapang hindi? Umiyo. Umiyo. Pakulong ko. message. Ay, nakita nga ako ba? Ito nga, hindi ka na Ay, kita yun naman o. Ano ba kalong ko sa'yo? Wala. Ha? Balik. Pakalong ko ulit sa bagsang account na budget mo. Pakalong ko. Ano ba paano mo? Wala. Sina, Kaya kita nga yun ba? yung jump. Sige, bal. Bal, pakalong ko. Ano yung phone mo? Eh, di eliminar. Eh, di sorry. Pakalong ko. Para ito pala. Love. Para pala sinabi ano. Iya. Sabi ako dito sa taas. Na. Ay. Oh, yung kalbungan na Ayan. yun. Basta that space. Yung jump. Kaya, ano siya mga ito pa sila yung sa double jump. Double jump. Yan na busy.
Wala, di mo nga. Hindi mo balik. Brian. Yan, dali. Good job. Let's go, let's go. Hello, job. Ay, Good job na lang. patay. Good job. Hindi na naman natin nakakaya. Good job. Ay, detalye. Tapos yung dino. Mga ilo. Kasi ang ginawa sa puso ay roller coaster. Good job. Tama na, ilo. Ay. Pero mo maikot na yun ka. Para apang hindi yun. Hello, eh. So, para malam yung pagod na hindi. Kaya mo? Ah, Yan ako. Zero. ikaw, wala ito. Dahil ko dito. Tanahan, teka na. Ito sa mga. Laking, dapat ka ba? Ano yung audio? Next pa yung ano na doon. Kuya? Tapos kaya ako ya. Yung kurak ko ya. Ikinid mo ako bago. Kaya kita. Nandiyan. Wow, Dave. Ano ka na? Kasi ka na lang ka. Kasi, ay, bawi na nga kita dyan. Bawi na kita dyan. Eh, paman. Hindi ka ito nga, kaso, Kamanaan. Yun eh. Eat. Sarap lang. Kasi ka na. Sige na no. Tugo. Yan. Hindi mo like. Yan. Tuwa mo. Yo, bisik. Bisik ba? Wow. Ayos talong dyan. Shit! Kakain na ako. Woo! Oh my goodness. Kaya, bigyan ko na rin wala.
yung puta. Yan. Eh, Nice one. Wala ko alam na. Ito din nasa ito nga. eh, eh, Bumalik ka. Sige na. Ano, paano nga magtarakot ka? Sige na. Sige na. ikaw tapo ba bro? Di ba nga? Dali mo. Oh! So that you say. Then the baba mo dyan. Ay, Kitas mo. paano na? Ano, di CJ? Long jump. Noon? Abaya long jump dyan. Siguro may idea. Hindi mo na ito na. Yun. Yun pala ito. Puta, pinura sila pala na kapatid. Mabudaran ka? Una, pero, talo ka. Sige, okay ka nga. Parang Una nga niya, wala bago. Eh, pakalit ako wala. Wala. Ay, ano, nasa likod ko. Pag walang nata, ako lang, maghanap ka. Wala, hindi magalit ka. ito ang lion. Try ko. Ay, lang na, magkanda ako dito dito. Hindi na lang nakakalaw. Mahirap po ako. Well, bilhin mo kung YouTube ka din kung wala ka mag-video. Well, para lang ako mo. Sige, siya wala ka mag-video. Hindi ko lukot-lukot mo ba? Butawon guys, Ay, yan naman na. Yan naman na. Out na sa tulog. Ikaw din man. Ano ka na? Out na sa tray. Rigo. Rigo. hindi pala. Hindi magaw. Eh, pagamit gamit sa mga kapatid. Ako tumayilaw ka. Tumayilaw ko, sinawala ko. X. May lang ko nga. Lahat ka rin ang sa YouTube. Lahat. Kami itong kaning ano, reply. Ano
Sige, oh. Wala nga niya, di ko malaglag. Lasing. Oh, Dikyo. Sige. Ingat. Yun. Lasing. Siya malaglag. Ang nag-Dikyo. Nag-explore ako nga sa... Ano yun, ah? Ay, pwede ba na yun eh? Gano'n ko ba? Nag-explore ako. Paano daw? Ay, alam. Saturday, okay. Wait, kuya. Doon na yun. Iba ko nag-ibo. Lasing.
Hello? Ah, feel ka ba? Hello, boy? Paano ito? Sabi na. Sabi na. Ibig pialan. Sila. Nad. Nad. Lentos. Lahat ng swan. Woo! Anak ko mo na. One will make one out of the I said, ipipit ako ngayo. Di ba? Makalamay. Paano mag-ilangan ako ah? Tadi gimagi. Hindi ba doon may tama na? Tama na nga ito. Nag-iirip ko lang yun. Hindi ako makapagod. Paano ko sila? Buong pabugsok ito. Kapal talaga na. Pabugsok ito nga. Huwag ka. Huwag ito mataas. Pabugsok nga dito. Wala. Mabalik na sa nalupit kita na. Balik sa kita. Ay, mga baby. Mabalik na sa nakita naman. Para ano doon, ha? Malapit. Marahan mo, ha? Dia, dia. Ay. Ay, ka. Lalu dia. Ay, yan. Ayun. Ayan, yung natin. Hindi ka mapuno. Hindi ka mapuno. Ay, Dia. Atras daw, atras. Atras pa. Pagbiloy ako. isaro ka. Isaro pa ako. Kung sa may train. Gaya na. Masarap kita.
Iyo. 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 Ito ka ano? Bukan din kita maayo. Ito pa ano? Huwag mo siya kayo niyo. Yung jump. Ya. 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 Natulog ka pa ng pamahay. Kaso, may tanong kayo. Kasi, bayad na. Bukan na sobrahan. Sobrahan sa mga utang ina mo sa kapatid. Pabili na. Kaya wala ka sa kanay. Ano mo sa kasi? No, video na. Ayan, nakasabi na. Paano bitin? Yung jump. Kasi yung video. Tayo ng video. Ay, yun. Masama na yung video. Ano video na yung video? Kaya, sa buwa sa ito na. Lalo ka makadisya ko. Ngayon na, lalo ka. Puta de tayo. Ayan, tanong ko lang. Yun na lang, yun na lang. Ganito.
Baga po sa kanta Sage. Yan. Ano mo, nakasakit kayo mga baga. Ikaw din ah. Kaya nakakasakit nung tayo. Okay. Yan, malikin ako. Ayun ko ba, sir? Ayun lang kita. Guys, ano? Ah. Put the dirt. Yung ano, yung ano pala to. Okay. Sige. Sige. Oh. Yun lang tayo. Wala ko. Wala ko. Lalo na tulog sila. Yung mas ibang tayo. Ano? Ayun lang ito. Yan. Yan. Wow. Ano na bang video? Reply. Yan ang pinaka- Naman reply na nga. Reply na kita. Wala, pinigil ako. Wala din ako. Yun, yun. Ano yung makuha? Eh, meron block dati ate. Yan nakuha. Uy, meron block dati ate nakuha. What? Meron block dati ate. Yan nakuha. Buti ko na rin. Buti ko naman talaga! Kasi, children had magic ako. Okay, yun na naman na. Ito. Puta na kabalik ako. Eh, akala kayo nung sakaral. Sabi ko na mag-out na kayo. Eh, magpala kasi. Wala kang pwede, wala kang pwede. Kasi kung nakira, nakuha ko lang.
Gago. Panalo yung banal. Ayaw mo na, dahil yung kapili mo makakuha ko yung mga na so, Ano, gago? Ang mamo. Yun. Talagang, wala ito na. Raymond! Raymond, wala ito bukan.
Oras na lang, ano? Eh, pamahal na sa pag-isip ako. Alam mo, orang hindi kang ano, oh, ganda ng ganyan na shit. Oh, Derek. Uy, dragon! Wala ko na alam mo. Eh, mga ka. Isa lang na ako wala kasi service ko rin ako. Kaya pinanilan ko. Hindi ako wala din. Ano naman, oh? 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 Ano naman, oh?
ano. Nakuha dito na ganang ito. Say, nakuha mo na ganang ito. Hindi na pili kita magkuha. Hindi yung goal to. Raymond, Form daw yan. Gusto ko ng pagka-flavor. Gusto mo magka-flavor. Form daw yan. Magyari ni Max ko. Dahil magpun ka. Para makadalayo. Kuha ka kay Ano ba? Ano gamit na Ay, Robot? Uy, T-Rex. Ano ba nawawala? ako, ang ano ni sige. Nakangawag siya. Lalingin mo ang T-Rex. Subo. Cute girl pag ang nanalo. Subo ba? Ngayon na. Ito eh. Ano po yung sumay? Bulungan kay CJ. Ikaw na din dragon. So, di man ako ko na CJ. Hindi na ako, pero miss ko na ito nakuha. Di ba naman? Ano? Dora. Dora, nandito kami sa zero. Hindi ako. Ano? Utang ina, nawala. Isang mamot sila. Utang hirap mo ni Jim. Sunod daw ito. Sunod niyo. Ayam. Ilang ako dua.
ako si Joe. Wait, nagagulay. Ako. Utang mawag yan. Pero lapit, gusto mo? Ako, puro bala. Stop it. Wow. Ako, marilag ko. Saka mo din na magpapalala. Boss. Grabe, hindi pa ako hirap ako, grabe. Pero mo, magkakatulog mo. Nakatulog ka, God smash. Kahit sila, kahit sila, oo, tayo. Puta first. Putang inang regeneration yan. Yeah. Ang tumuhod ngayo. Pwede magkumpok tumuhod ngayo. Ano yun? May like stain. Yun mo, gamitan ano. Babe, ano po gusto nyo? Kung nagbuwaya, kamahanan ng ano. Babe, Ay, puta, may ano, may like lang ano, pag napatamahan mo yung turn Bakit ng ulit ano. mo ko na si Lilo naman? Eh, bakit hindi ko Nakatulong to ang gino. Hindi pa talaga, palitan din sa gamot na ako. Nagmagano mo na ilo? Bakit? Kung minagamit mo yung ilo. Wala na ako, ano. O, diba? Daming dragon, no? Eh, wala. Ano ko? Wala, wala. Tubig ka po.
Yung binig ako. Nanay ka pala hindi kita tayo eh. Ano lang ko ha? Kaya mag-iinit ko. Ako na ba malas na mo? Sana to no? Oh guys. What? Kasi nga ako Tama din din eh. ako drone. May budget ulit ba ikot na dito? Hindi ba lang? Direct link. May magayon na eh. Gano'n po yan. Ay, nakano. Alam, may account. Ay, dito. Ha? Ano ni? Wala na ka doon, Jay. Grabe lang po. Hindi mo makikita. Ano? Sa'yo, mga sa kuya. Boy, kumangal. Kumangal naman. Bidaw. Ako. Nabili mo pages, fine. Ako yung mag-YouTube. Ano mo na siya doon. Uy, na. Ako. Ano to? Ay. Nagulat ka namin, Tol. Nagulat kayo. Kami na yun. Utang nino. Parang wapo. Ah. Yeah. Go, go. Masip lang mo. Yes, Dad. Bigyan na namin good. I don't want to be so like that. Movement control. Ako ba? Oh, sabi mo mag-G. Ano ko no? Parang here for them. Si Jay. Telling me to ka, kumbaga. Tapos si Amboy, ano ba? Si
Yung viral yung bunto. Bunto yung light. Parang viral yung light. Wala, sex. Wala naman. Grabe lang. Loko-loko. Butang na mo. Hello? Hindi na ako ba makakapag buko ito. Paggamit ng kapas ko, kasi liquid. Pero ganyan ba na? Pero kung maganda sa inyo, grabe mo. Medyo pinakalong mo, sira. Ito man sinabi. Ito to. Bago yung tinapay na yun. Sana ako, yun mo. Yun lang ito, ang ito lang ayun na ito. Bubuktin ako. Para may isang magkago, may cheese. Ayan o. Uy lang.
Hindi na may epekto naman. Diyan, wow. Open man ito. Tuwaya. Ano eh? Anong nag-drive mo? Bako ka na. Okay. Formal note. Mga dates. Okay. Alam ko, Miss Pinday, sige. Alam ko, ano ba nila pag-ibigin ito? Alam mo, gusto mo, bumabalik ko. Ano ba? Uy! Yung gamot ka,
Balok sa kayo, Tuesday. Ano tayo mga pinita o problem mo? Ako pala.
Tawan. Okay. Kadua na daang ano na mamakalong doon na dito. Ano, dahil mga ano, dahil makain. Ano yung James? Palitan ko kayo. Oo. Dahil ba sa lida dyan, pitin, na kung nagulunod na, maputa na. Nakapag-subscribe, ano dahil, makay ko. Sabi mo,
Punta kayo. Sige. Open sa Saturday. Open sa Saturday. God na lang kasi.
libre na. Nakasak na, ano? Ano, libre? Parang hindi na tayo, charot mo. Ako na ba na, ano ba ang panatay ko? Monsteran? Kuya, baka rin na Monsteran. Ano, at dyan. Wala mga. Lola, men? Mapuya mo pagdaw. Pura-pura ka na. Iyo. Mali po. Ano ba yung Oliana? Oliana makaon. Yung na. Oliana. Ito na po yung natin siya. Nawal na ako. Darong ilo siya. Bakal ba na? Uy, totoy. Hindi boy. Wala ka. Ipag lang matang. Wala mo makakain ka. Wala naman ito. Wala naman ito. Ikan salay. Uy, pa mo lang ini. Bakit na? Sama sa nagawa na, walitin ko lang wala to. Ha? Oo, malagpadusan. Sakit yung palit ng father. No, hindi may iray. Bakit ano? Kumain ko, itali ko kumain ko. Huwag yun. Ikaw, babalik siya sa masaya ko. I know them for a smell. Apa kaso? Mahal na ito. Ang kinanilo the right stick sa pala. Okay, niya. Ako ang ganito ko, ang hira. Sana all. Ako na po. Ala to po ang sige na Ala to po
Parang mali naman ang lalaki. Ayan. Kaya pang kalaban. Ikaw ulit. Di ba ngayon, ito tropo mo? Ito na yung talaga? Mablan to. Hindi ko na yung panahon. Bumba yan. Sama yan. Sama ako. Ikaw, matbay sabi nga bumba. Isim na ay. Ano ba kanya? Maglalog ang iwan. Kanya sa siguro. Yung pagkata may kabel ko nag-uwan dito. Pag nagbenta ba, may tulungan ka sa Muraman. Tama. There's a bit. Sabi ko ba yung ano din sa football? Yeah. Diba? Netflix.
Darang mo na? Ano to na? Ano yan? Hindi, baka sa mga lagyan nila. Kakaabin niya. Same. Yan. Dapat ka mga dinita pa mo, Jay. Bago, sabi na, Jay, giling na. Yan. Wala ka ba ka magtikuko? Pagbuwa ka lang, hindi ka magbuwa ka lang. Mado. Ano kasi yun? Ano yung magiging magandaan? Hindi ka taas. Okay na eh. Kamu sa tingin ko iyo. Pero mga eh. Oo, talaga rin kasi hindi mo. Hindi ka. Kalabanin na daw ka. Oo, topo. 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 Yan. Saan ka ba? Ginam.
Ayan. Sabi ng pala mo, dito, sa palakang. Madala ko yung mata. Say, Wala mali, wala kang kapalit. Wala. paano ba? Hindi ko na nila. Wala nakatarong. Taon mo. Yan, yan. Wow, ka mo dyan dito ko rin say. Mega. Pupo, sino kang kami ba ka? Kapatid ko lagi rin. Ajay! Makauta? Take out, Daddy, take out. Bukod, tama mo na yung sapat at pinakailan. Bukod dyan, hindi na Hindi na kami kita na naman. Hindi magalan yung tira na sa tao, sabi na ako sa iyo. Ano sa kulugan?
Oh no. Ano ako sa Pinalitan mo eh. Ay, ito na ako.
Ubo. Ubo. Alright.
Uy, nagpalit ka ba rin? Puta nga, nagpalit ka na rin sa kasilyo. Uy! Ano si Kusan Iban? Kusan. Nanti mo.
Ikaw na po. Yun ang ulit na ni. Tingnan ko. Pera ka ba? Ito ba naman po? Iya. Ito ko yun.
Apa yang kasi? Okay. Hello? Ilan tayo po? Pero yung gusto niya lang, ano yan, nakaut yung bira.
Ba't pala nagdala? Ay, kaya dito bakit mo na yun? Ha?
Ah! Nawala siya. Ang tinggaw! Ay, sarap. Oo. Magaling pala ako.
Bago yun ang
Wala mo magbuka na. Doon na count na mo din.
Ilaw, ilaw. Ano siya? Ano siya? Hindi man o. Hindi man o. So, ayaw na ba? Ayaw ba na ilaw, ilaw. Makadulong pa. Ayan. Shadow. Mahal ka ba ng mga iba-ibang mga rice? Kailangan ko lang kung kaya. Ilan mo na? Wala dyan, eh.
Pupunta ka lang, hindi mo mabawasan. Masing ganan. Wow. Hindi ka kanan. I mean, ano ka lang,
Okay ka ba? Ako lang. Diba? Legit na walang buhay na naman. Wala na, wala. Wala na kanina. Diba pa yan? Ano? Ay, hindi na lang. Ilan mo sa Wala. Ay, paano yun? Ako po ba ang nilatak Ikaw. Jay, Mara. Ano? Mara, simple. Para sa'yo. Libre? Nagpapikot na ako. Yasin ko. Saka din na pala. Pero, Yung nabaka. kasi mabakal. Budapot mo daw. Bakalin nyo doon. Grabe lang. Kanan po ba? Ako bang kami nagpugo ng Ang legal. Ito mo kayo tulog. Hindi pong gusto. Ano yun ka doon? Pero kayo doon, pero lang niya. Mahiling na kami sa age. Kasi dinadama niya natin binito sa age. Layo magkakagapos ko mo. Uy, pinot niya magandang na kami sa kami nga nilikita, ano, tawag na si Jilly ko at tapos pancake. Yan ako musing ko. Sabi? Yan ako siya. Gusto ba ako? Kaya pala nasa
makan. Try mo siya yung mag-race. Nagkaway na. Hindi yung sa nagama. Pinatanda. Hindi na naman magpapagawa mo. Burlo. Kanbon. Hindi na naman. Advantage ko, anak ko kasi yung bar. Chris, kung kami yun
Check na isa. Ano, sabay,
Okay, ka. Okay, ka. Wala, shark race. Ito. Yes. Ang mga kayo,
Halo, Mahmud. Bye, Mahmud. Naglipat. Malayo na ba? Please? Yan ang ibal. Malo.
Ano yung natin? Kasi hindi mo sa nito. Magdiba? Hindi mo sa nito. Para lang yun. Ay, Sakto ba? Okay ba siya? anong trabaho mo? Ha? Ano lang? Ito nga kalayo. Yung update kaya, update ka. Kailangan ito sa buwag, ano? Unlimited. Oo. Sige yun. Unlimited ko. Kalayo ka. Kaya, ito, mura na pa yung lang. Pag yan, nagpang ano? Kaya pang ano? Pag natatala ko yung kaya siya. Nice. Ayan. Set ko. Ano dyan ang kapilin ko? Ano dyan ang kapilin?
Na? Kasi, ay, pupunta ko.
peste.
Okay, sir. Ako na?
Yung na malaki. Yung na malaki. Yung paling. Malasa. Dalawa niya.
Nakakabot ko pa sa kahit ano. Ano pa?
Kuha mo ba na? Sabi mo, how about yung meeting? Dagdaga. Kaya naman ano, oo.
Pinapin mo yun. Pinapin mo at yung karingan. Ano yan? Pinapin mo muna. Ano to? Ha? Ano ka? Hindi. Ako. Gulit ako. Sabi mo na Madali na nga ito, sa kanila magkakawa. Ilapin mo nga ito, ako pangarayo. May balabas ako. Ano? Huwag na kong palitan.
Ngayon mo rin ang bumalik ko ay pagkikitin din yun. Kaya, lalo mo naman ako. Yun na.
Ano, ito mas nakasiniya ako. Hello? Hindi ka? Huwag na daw, makakaano ko. Ayun lang, ayun na. Ano, dinig mo sinasabi ko. Ha? Hindi, makita ako. Sample, open.
Marketing pa naman doon. Ay, iba na nilinis din mo siya. Big slice. Mamaya. Oh.
naman, sabi niya. Ito, pinanatamaan ako ngayon. Utang.
Siyempre pa nga yung pero Ako natin dito. Okay, siya to.
Handa na po tayo mo. Putik na lang po kayo. Buwan ako sa kanan. Hindi mo mag-span. Kaya dito kayo kung kapagwa. Alam ko na po. Ito. Ako nakaliit na po. Ang trabaho naman ang food, may bigyan kita ng food, pero ako lang later pa, ano? Yun. Ah, thanks, bawal pa mag-download. Ulit na din. Dami yan, kiting. Sige. Green.
Pilipinas. Parang, parang nag-isip ka dito. Tapos, nakalo ka na. Nakakita na tao Pilipinas. Bukang may mga Pilipinas. Ano? Korean ka. Para karawan. Para karawan. Para karawan. Masa hindi na hindi na nakawat. Nawala ko dito. Pero dito na nakawat. Wala ka na wala. Hima. Kailangan bigay. Silpa. Kaya ang oras mo. Yan, ang hindi ng mga na kurma. Matan. Kung sisipin ng mga na kurma. Isang declination. Bigay. Rio sa oh, di ba? Diba? Alam mo sa kay ko ano. Nagano nga niya ako ni Timbos. Nag-grip ko. Pulis daw siya. Bakit naman? Wala doon. Hindi na dabo. Sabi ko ng call.
Wala mga tira.
Tumo na talaga si Joe. Hinakuha mo sa senda. Tinda ka pa niya ka. Ako ba? Animation na. May animation tayo. Ano din? Ano pagbukas ka para di ba? Gusto mo maano makalim pa din. You know. Gusto ka. You know. Gusto ka na ano. You know, that. What do you think about? Ano? That's so sad. Ayun. Parang ko plus. Green. Green. Like. Ilaw. You know. Oh, hindi mo ganun. Ilaw. Ano ang tawag? Parang Alamat, ilaw ko nga din. hindi mo po. Ano sa? Ano? Sigaran. Naman, sigaran. Hindi mo hindi ko naman ito. Nabubuksan. Hindi mo pala ba? Ruti. Tapos ko kumakawa ni. Pagkalibot ka, nabaw mo ka. Nakamila na. Baba. Baba ka nga. Ito mo, Jay. Dali na ako kasi din ako. Punta mo na. Punta na. Bali. Hindi mo magkano. Bawas ni mag-sisi. Ako, pag ang ano mo,
Isa ito, ako yung ginagawa ko. Uy, tingnan. Okay. Ito pa. Yun na, like, yung buwan ka na. Pero pa, gagaling mo sana. Uyaman. Kung nandito ko siya nakatibig ko mo kayo. Thank you. Uy, nagpaluwag ng Demon Slayer. Kaya, hindi ka. Kahit ano ba, Ay, sa dyan na po, dapat brown. Jay, Bukas mo na dito. at sabi mo man ito kayang lugar. Bayad mo natin mo yung Dulumit sa tigil. Yung bayad mo ay Anak, tatabahan mo na ako. Paawal mo ba ang iyo? Bawal. Hindi talaga. Hindi ka na nagkawanan na ako. Yung sa kangay ko, Jay. Nakatang di kanchor. Madulag na ako dyan. Ano ba? Ano ba na? Yo. Yo. Oh, Yo. ginamit ako. Ano pala pa? Oh, sige, lalo naman sana. Ano Ano ba ba? natin nagdadaan? Hindi na, gatanan na ako. Kaya magadan sa imo. Ako kaili. Iwas ako dali. Iwas mo dali. Iwas mo dali. Gagaw na siya ba? Sabangan ako na ko lang. Madilas na ako dyan. Ibigyan ka na ito. Naman sa bakit yung pantan ni buwas mo ako. Oo na ako. Wako ako. Dali. Iwas ako. Dahil ka doon. Gaganon ka ka. Wala. Ha? Dahil na. Oh shit. Oh shit. Dahil na. Oh shit. Dahil na. Dahil na, say. Hindi na. Ano, okay na yun. Diba, ha? Ayan na. Sige na, pasok ka na. Tapos naman eh. Kaya ako kahit ginadaan ko yung mawala ng pagsisiguro. Kaya na programa yun.
Anong po siya, sir? Pabarya. Puti kang wala. Wala na ako sa boss. Patayin mo ako kung ano ang yan. Nakalibin na ako sa personal. Ika. May nakulo na ticket. Mario. Babak ka. Blood pressure ko na video. Sailing. Wala tama na na. Tanggal school ko ah. Alisin na ako. Ay, okay. Sila natulog? Oh, it's Chicago. I'm gonna speed. John, kawag na ako mga sinabi. Radyo. Yan ka na, kung sino na ito. Nakahirapan ka magpagdala ng iskinan. Wala na. I'm gonna speed. Wala ko magbiyo. Ang ka ba? Ginanso kayo. Hirap din. Ginanso kayo. Ay, tama. Anak mo, paligyan niya. Nagkanaan. Opo na nga. Uy! Uy! Bakit? Bakit ang dito ako? Ayan pa. Ano yun? Hindi na ka makla. Nakudog mo nga, hindi ako nadulang. Sabay din. Ay!
Nawan yung sabi ko. Pinakaw dyan. Ang iwan mo, hindi yung big bone. Eman! Makatulog ka? Basta ako sa napili na gamit kinakyo. Hindi mo. Ay, kung pinapakasig pa, agad sa inubuligan ako. Ano, Hindi na ako sa goal. yup. Oh. Accept, accept, accept. Kasi power na. Wala may wala mo? Ako ka, pero wala mo kung malabalay na. Iyong, dahil nakaglas pa. Tatalit. Hindi ka nga ninaro kayo ng espada. Huli na! Mari na! Patay! Hindi ka na! Ito palagi, ay pa nga yun. Patay talaga! Hindi na! Ano dyan? Bailit ko dyan. Wala ba? Alimaw! Mahalik na ako! Hindi ko ba? Hindi naman kayo tatawa. Meron ba kayo tatawa? Hindi na namin siya. Kaya hindi ko hindi ko tatawa ang sabi ko. Ang plan din na natin naman eh. Ang plan ka. Hindi niyo. Gamit natin yun. Ay, putik. Linggo. Luwa. Dahil sila tulungan ko. Wala, may box yun ba? Ay, putik. Ay, linggo naman pala. Ay! Tito James! Kasi na, hindi. Grabe. Sige, sige. Kasi yan. Kaya na ako sana ko. Putik ka! Ano ka? Tara, makagawa. Ano yung grades ko? Nakuha ko niyo. Ay, sinong panlilit naman eh. Sige, maglamit ako pa din na ano. Sige, maglamit ako pa din na ano. Ako clicker. Ano ka nun? Ay, dulo ka. Gamit na photo clicker. Maraming dalago daw. Kasi anong gamit ang pasay mo? Bisa na gamit ako. Ito! Madayo! Sige lang mo, di lang na marami. Pati ba kung magagamit ka ba kamal? Sabi daw? Muli ako, ano? Ano ba? Ganun mo ko. Ako sa boy. Sabi dahil magagamit na. Tigdag-tigdag, binungot na. Hindi ko matatawa niyo. Ipapansin naman sa mga ko. Ay, putik!
Hindi ako mag-day, mag-lima. Ipagbigal ka ng namin. Wala na lang mo na doon, nagka. Sumupan na, sige. Lemon on! Ay, mas madali na mag-duro. Ito, Medyo ka nga. Huwag ka na siya, huwag ka siya. Patay na lang, sige. hindi nga nagka 2 minutes na. Ito, sabi nun. Hindi mo ako. Stay focused. Dito. Wala na lang. Two! Kita dua kan eh. Dua kan dua. Two! Dali na lang. Buksan mo na. Ay. Dua kan dua ya. Ada muat. Dua itu sendiri dua kan. Ito nga kaya nag-dessert. Paano mo ba sila? Huwag mo kayo ito. Kaya dito alam. Sabi namin na po, ito, wala panday, dandong, dandong. Sabi na, Uy, kung ano pa na. sabi na, uy, 59 na talagang sa ako. Pero, ay, putik. Sabi na, wala. Wala. Wala na naman tayo, guys. Uy! Pagkitulog! Daling mo na mo, alimaw. Putik talaga, mechanical sage. Ay, bakit pa ako sa mag-block? Putik ka, blakin ka ka. Nilabog ko. Niya na ining home na ining ano gamit ko. Ayun. Para dito. Uy! So may dito na din. Ah, pagkamas ko muna ang ilis na site ko. Dara din sa kalubon ko. Basta, hindi. Oh, may skin ako. May tinda na. Hindi may tinda na. Hindi ako naipin. Yun ako ano. Sa kuya, energy. Kaya. Sabi na ulit, yung mo ka-prayer. Ito! Alam mo yung cake ako na tayo. Ayun kami, kahit sila ko. Ito. Wait na. Sabi na ulit, iliwag ka po. Uliw. Ay, daw niya rin yan ay experience. Ito, nagulang mo. Kung na-exhibit, Ito na kayo. tapi na-exhibit. Ito na kayo. Ganyan. Sabi ko na kita. Akin na ka. Alis na ng TV.
Natubig ka, hindi mo tumayaw. Alimaw. Ito kalimaw. Lapan ng taang. Vitamin mo lang pakit. Tubig ko, tubig ko, tubig ko. Ano kaya pa dito? Alimaw. Oy! Tubig naman! Madaya! Rod. Yung alaw ka video. Hindi ka mga nito. Tanda, ito tulog ba? Marilaw, tutando ka oh. Diba? Ulit ito, kamurag na na sword. Marilaw. Diba? Nataman ako tiga. Nataman ako tiga na dyan. Nataman na ako tiga na dyan. Puti kang nakasabi sa tubig. Ay! Tumayo ka sa kutsing. Di pa naman pagkakalit. Kaya naman paano ka sa buhat. Ang nabuhat ko. Noong saan ng ano, ito karo. Uy, macho. Ano? Tapos, Ano, kaya kalor. lagi nyo. Tapos, lagi nyo. Hindi pa naman rin ito. Bye. Bye. Ano po? Ito! Ako pala ng buhat. Sige, sige. Bubo ka.
What? Masayo daw kayo. Ano ito? Name, bumbo. Bumbo, sabi mo. Ay! Holy shit! Putik talaga! Putik talaga! Ay, macho! Walang mag-blade? Isit ka mo? Nakakain ka sa bawat-bawi! Daw bumili niya yung mga sabi na bago wala mo. Bakit niya ka na? Sinawan. Ano ko? Ha? Taga-Korea eh. Nagtapunan. Wala pera. Ano ka nag-government mo? Bubu, kabuhat ini. 25 buwan. Tuwantar silo. Hindi ka malakay ko nagbubuhat. Bubu talaga ang Silat daw dyan. Yung silat daw. Bunga kung kami ang display. Yung hindi mo pati ka buha buha ako. Ano?
na napindot ko eh. Siyempre. Teka, magpala. Okay? Ay, magpala. Bigla na. Ano kayo ba ka natin kumadalaman? Pagbilay, nag-ibubuhat ko. Bubong, termilong. Kasi gano'n. Medyo ano. Bubo nga, Peng. Ano ba nagawa? Magandang ako. Kaya nandun na. Pag nandun ka. Pero pag nag-ako, adik yun pa. Dito, pwede, pwede. Ulos na bilan. Ano? Kung saan na. Bakit mo? Musika, pasuba doon pa pangaga. Ano yung nag-spam ng pinito? Ano gusto ko? Ayun na. Makapit na talaga ako. Ay, this is down to your lady. I wish you one of mama and a prayer. Buhat na buhat. Uy, buhat na buhat ako ah. Pabuhat ka na pala, ang dawa. Wala na. Oh. Wala ko na naman. Ang pugulan ko.
Ha? Gagawin ako. Oo, dali ka natin. Oo. Hindi na. Ay, Anak mo, ano na sa to? Anak ko, awan mo ako doon. Awan mo ba sa akin to? Hindi ko kung nakakagay mo ako kinukuhan. Ano ba, ako mo muli? Siguro na kayo. Ano na siguro? Ano ba kayo mali? Look at him, just so... so, aging. Soon, pupunta ka. Ah, Hey, ako ginagawa. Dito. Ako ano ba kaya dito? Ito bang dito rin? Rin. Ito. Ayun ka. Joke lang. Sige. Nabog. Ano?
Go, first part. Magkauto ka na na kayo ka. Alin, hindi na ako. Pagkakupit ko, kapit ko, mga lumalagpak. Ano ko ba ako? Ano, pagpulo. Pagpulo ko na yung ano, isip. Ano ko doon? Ano ko, pagpulo. Ano sa'yo? Sabay na ito.
Ano ba yun? Natin. YouTube, YouTube. Ano mga training mo? Ano TikTok na ba naman?
Kaya manalata ako na kasi ang pag- Ano, binalik ka nga yung nakali na ako, binalik ka nga binalik ko na nga binalik pa dyan. Mga puno namin na. Hindi ko doon, muli ko doon eh. Sa pagkuhan ko nga yung pagkain na. Siguro ko yung pag-isipin, yung natatundog na ako. Ito nga yung magandang tao. Kaya kita kayo ulo. Mabuti niya hindi man nakita. Nakita nila mo. Kami nalulog sa butang gapo.
waffle. Kasi galag na. Eh, Maganda yung 5. Maganda din kalo. Uy! Uy! Kung saan ka
Sawa.
use this. Malong sira. Ano ang buhay mo, Carl? May kwento. Ano ang buhay mo? Gusto, ano mo lang, Carl? Gusto ka, kaya mo. Sabog na mo buhay. Bakit? Yaw. Nagtakot-takot ako. Ang bakit? Okay? Open minded. Ano? Open ba? Ako. Galing mo na. Galing na. Masaya pa lang mo. Alas bulldog. Wala. Lalim ba para rin sa tao? Ano? Tulad ko ng mga wala.
Martin, no? Easy, bro. Easy. Easy. Hindi mo bigat ka. Good ba talaga to? Lahat yung gano'n. Oo. Eh, walang buhat. Good na thing. Ha? Walang buhat. Isa yung sila ko. Alright. Okay.
Wala. Hey! Saan?
Ulit lang. At nasa po. Nagkamagi. Kaya ipasa na. Ganito.
Okay. Lamisin mo natin. Lamisin mo. Kaya pa. May BTS eh. Okay, man. Ano ba? Eh, ang kita. Natin mo na naman yan. Ha? Luluto ko. Ako nga. Yun lang. Wala, sama ka rin yun. Ano pa ako? Yan,
Saka lang H. Container. S. STL. Ano yan? Ha? Mistake? Yan. Wow. Yan. Yan na. Ready na. Gusto ko yung isip mo. Ano ka na mo? Ano ko meron ka na? Strike. Good sa'yo. Okay, let's do it another way. Okay? Madala ba? What? Sabi ko mo. Sabi ko mo. Sabi ko mo. Sabi kita to. Ito lang pa yung ito lang pa yung din. Okay. Mistake. Right.
Hindi pa natin. Hindi pa nag-ilang. Kailangan ko na rin kinabugilya. Para tayo magugilya. Jadi kita sekarang dengan dana jangan nama dia kalau dia aku dati naligi jadi katrabaho kaya ako dati naligi kupitin pero ako muna ito makani kita yan motor pero pinatulugan ko sa kupitin Sumali mo. para motor nakani kita motor Ganyan. Makalan na, magburong mo. Surugan na ako sa ako. Sa'yo. Paris mo, di ba karoon kayo mabangan? yeah. Kaya pala na wifi niya. Aroy na. Nakahagi ko sa namin. Kaya madali makakita. Kanya mo din po. Kaya naman. Ay, matulog si Mana. Jadi banayin itu, may mga lugar na grabe na piling ka. Ribo. Kaya ang ano paano yun dyan, no? So ano baga? So, ako matulog-ulong. So, mabayad ka. Riyan din dyan, may papinsin ka na huwag niya. Right tayo. Iwanin yung karambula. Ano karambula? Karambula may semana. Kaya, ganyan. Ano nila, pwede ka mahulog sa karambula. Ang problema ko wala. Hindi ka, wifi ka. Hindi ka pa, gawa ang wifi nila. Pag nawara mo, sige ay, refill dito sa gawa. Bukan nanti na motor ko. Tagan naman sa ano, mahal na motor. Dahil man din talaga affordable di pa rin. So, ano, nakagaroplan. Bakit mo ang income ng wifi nila? Daroman daw. 4,000. Nakulo na hanggang ano ang alakawan ng antena nila. Nakulo na ang malakas yung antena. Hindi ang antena na, mo sa nagawa, tulong.
Pero pig, sarang baka nila, paano may pag-irig, kung ano pag-irig. Ano, inususun na nila, inususun na nila. Dali na mga rin. Teka naman ito. May kinilang po ba sa dalawa? Kinilang siya po. Utog dito, yung dyan sa kusina. Ako may mga, may ka dyan na akin, ha? Iya, kasi sabi na ako sa kuya, uy, ayun na lang. Ayun na lang yun, oh. Naman, nagpupunta yun kasi ito. Bumungod yun. Wala. Wala na wala. Yan na.
Hindi ako napalsuan.
Putol pa yun ako. Baka matulog na sila ko sa Bebe na po? Oo. Ayaw ka na. Ako na eh. Yun na yun. Yun na.
Ito na alam, bago ako, gusto ay. Nagsuko ka na? Ha? Nagsuko ka na? Ay, pa. Kaya na? Oh. Pero ang bayad, Dapat truman to. Ito ako kasi. ano na? Nagburog lang. Kaso, Ano yung inito? Ano din? ay, kumbali. What? So the next, so we have met that.
Kaman.
Sabi niya. Ikaw na. Naluto natin yung ginagawa ko. Naluto ka rin yung Oy! Naluto ako ni Papa. Sabi ni Papa ka. Ganyan talaga yan. Meron ka ng luto at sarong salang ano.
Kulo. Nagalit. Kaya balik pa na. Nakalit pa sa kami. Kaya yan lang ito. Ulit ka. Kaya yung nag-start. Kaya yung nag-start. Jake, kung natin ako. Ay, tulong. Hindi ka naman. Para kasi. Hindi ka naman. Hindi ka natulong.
May po na po na makikita. Yes, yan po. Bakit?
Kasi nasa nanay yung hindi. Dapat nagtutumati ka mag-ano ka mo.
Marami din dito sa rip ko. Arto ang Kailangan ka mag-last, ha? Kaya alin, ako. Ibig sa buhay ko at kataklaw ko. Ilang ano din yung Basta ayun na nga, pwede na ako sa pandod. Ano, wala ka pa yung balik mo sa yan. Patay dito. Mo yung kasi kanina tatanungin mo pa. Ano na, nagtiro pa ng konti. Utang. Gusto mo man lang na tumating? Ako nang matalala pa. Hindi ko ako na lang dito ng palipat ng palipat. Demon, dapat yung office na yun ako.
Open man. Lapit sa mape. Isang po pa yan tanong mo. Wala, no? Open man. Dito, anong ganito? Nagsaradong makutugot. Bago. Nari mag-aaral kapag gulong dyan gawala. Baka nung nagbalik, buwis kang nagkakasay ko nga. Narang ko nang nagkakasay ka. Balik ka ngayon. Wala ko nag-aabi. Hindi mo ako kapag ito ulit, pag-palit. Bakit marami? Pag nabalik pag marami kita kayo. Ay, ito. Kumanan sa kagaya kung nakakalagay. Eh, mauulo sa parang nagkagdalas na. Gulo-gulo ka nagkapot. Bisitik mo, gano'n ka gano'n mga. Binalik ko nga, yun, patay. Ay, pagkabupo ka na. Mga ay, ano.
Bakit kung pwede ko dyan? Mas wow. Pero ano? Uy! Ako rin. Ako rin. Diba sa mas tulong? Uy! Salamat. What? Nagkikita ka sa mga bata. Paano mapansin ko, Ben? Kasi ako. Hindi ba, mahal? Kaya nga, di ba, nagsasabi ko. Ang binarakala, depende lang. Depende lang yan. Lubig. Lahat sa amin dyan. Sarap na dyan. Sumura. Dili na, ano dyan. Ay mo, mabuto nga yun ka. Hindi, masinabot. Pangarap ko na yung pamamaga. Shit. Ibawa, hindi mo ako tayo. Ako. Oh. Ito. Dali mo ito nagdala mo. Kami po, tayo na yun. Ako pala lang sa ano, ma'am. Sumali ako. Ah, anong kulay? Marcelo? Kinalas ka? Yung job? Yung job? Yung job? Yung Makaluma daw.
pa-nerd sa nga ako. But yung ano, yung yung try mo lang. Kaya ang yung wala ka, sige mo kung pagkakas. O din kami, iwan sila. Ang jam. Yung jam kami, Ang kata yung nagsilaan. kaya din naman tumag. Gusto lang ka kung ay maparong ka. So, kaya ako tayo ito. Hindi nga. Okay. Ay, kuya ako. Oh, yun ang bilis bago. Ano ko di makasaka? Hindi ko kasalaw. Buto nga si Pula ko. Hindi ko rin bisa. Siya nasa ako. Ang kahon. Ayan. Biligkan sa kuya. Luwag ka magpulo sa dito. Bubo ka kaya? Balik ka na, balik ka. Yan. Ay, naman. Bubo ka na. Bubul yun, tatapos. Ano ba? Mag-try ka. Yan. Ganyan pa naman primero. Yan pa sa panas. Pakaro, bubo nga. Yan. Ganyan pa muna yan. May gising ka na ganyan. Meron na nakagod ko. Ganyan pa muna. Masobrang duman. Oo. Diyan ka na. Lalapot ka. Sila. Yate. Hot na ata. Lalapot ka na parang madali. Tagal ko sa dali. Oh. Ano ba yung natulad mo na ako makalali? Alam ko sa mga tatong hindi. Sige mo lang. Kuya dyan. Sige na kuya ko. Kuya dyan. May haka na Oh. kumaaw. Si David. David. Naku. Ako nga, si David. Ako nga. Maluksangan si Yan Kabinde, si Nadia, ay! Ada ka naman.
Yung kabuyaw. Out ka na. Open ba? Yung daw dyan? Ay, sabi ko ba yun? Tingnan mo yung alam mo, bet mo. Oh my God. Mapakong! Yung sa nga sino? Umiyak ka lang sa pagkakas ko. Wala na. Bukas po. Makapili ka sa kanya. Sabi mo sa pagkakas pala. Ray. Ayan siya. Yung kabuyaw. What are you doing? Kaya punta ka na niya si Jane. Punta ka na niya si Ate, ako na! Two! Okay ba, Two! Jane? Ha! Okay po, Jane. Hello, si Taber! Hindi pa na yun to. Bakit nag-repage official yun? Pagkakay na rin ko. No! Pabayaan, pabayaan din ko pa. Nila ba ang agyan ng tingay ko? Kaya agyan ng ulan na ako. Hindi mo kaya lang kami mga ito. Hindi mo kaya lang kami North. Wish pag-ala ikaw, ganun po. Yan o. Hindi ka mag-agyo. Yan o. Siyukarakan. Yung kaya niya ka mga agis pa naman ko. Namundo. Ilang na taga. Tawag pakal ka nga ni. Sabi na nanayip ka. Ano dito ka? Nakakataw. Pwede na rin ito. Hindi ka naman, hindi mo kabalik. Ayoko. Nagtubot ka sa akin. Bagay. Nakulit kita. Tama kaya paan. Wala ng bagay. Lumas yun. Noy. Yan. Alwari ko sila kaan. Ako tayo ng honor mga ginari kami. Baliktad pala dito. Tamaan. Yan. Takot ka na dyan o. Yan. Gawin nyo kayo sa ano, please. Man! Man! Oh. Taga ng ibig ako. Silver. Pamagam na. Namagulog pa nga yun. Kaya nag... Ay, gusto na. Bro. Ay, mag-gusto ko. Silver. Kaya mo nakakasakatog. Kaya mo na. Diyan kaya o. Kaya ba ga? O, ano? Pala. Sino kang takap? Gagi. O, may salamat ka na. Bakit nasabi sa ko na Jay Mamad? Jay Mamad? Ano ka na? Para matis ako. Bakit nasabi sa ko? Open mo sa ko. Ipag-ngari ka. Ito, buta. Kaya sarap. Ay, ano natin? Asik na ba na? Oh, Jay! Nasa naman. Ay, hindi na ka. Ano na tayo? Ay, Manuel. Makaya, okay. Pag yan na, wala ko noy.
Dos. Oo. Ha? Dos na dos na. Wala man. Yan ay Indo. Mariam ko. Thank you. Ay. Kaya, Jimmy. Jimmy. Ito ulo ng baray. Ay. Bakit yan? Kaya nga, kapag ito daw. Ayan. Ay, talaga. Pero kalau misalnya Maalo ko yung pagbubo talaga. Wala mo din. Pero nauwi mo doon. Pag nainig mo, pag na ako nagpagbuhat, pinagpasa doon. Ako pag pagmatik ko mga ano ba kasi ko yan. Pulo ko na kim. Pagpakalaw na gano'n ba mo. Pati nila ni Mario. Gano'n. Ikaw po pala hindi mo nakuhaan. Gadan. Goreng talaga yung sila. Ang dami kaya. Kasi nakawin sa pinakatapos ng mga nabuksan stage. Kaya, Wala siya na next.
Na, Nakakautang ha. mawala din ang utang mo. Di ba? Ano nga, siya. Ay, Oo. Sabi mo nga ito mauwi. Oo! Ang high ito! Bakit? una ko lang. Ay, Ito, tinaktak! Yak! Mabit! nagana pa kami. Sana. Siyempre. Nagiging ka muna, Dek. Nagiging ka muna, Dek. At kung may pang